Nakaupo si Arisa sa terrace ng bahay nila. Suot ang simpleng puting dress habang hawak-hawak ang isang bridal magazine. Sa bawat pahina, hindi na mapigilan na mapangiti. Lalo na kapag naiisip niyang ilang linggo na lang, ikakasal na siya sa lalaking pangarap niyang makasama habang buhay. "Love, tingnan mo to oh." Masiglang sabi ni Arisa habang iniabot kay Leon ang larawan ng isang gown. "Ang ganda nito. Parang ganito yung gusto kong style. Simple pero elegante. Hindi sobrang bongga pero may dating." Umupo si Leon sa tabi niya. Nakangiti. Bagay sa'yo yan. Pero kahit nga bedsheet lang isuot mo, maganda ka pa rin." Biro nito sabay tawa. Umikot ang mata ni Arisa pero napangiti rin. "Naku, nambola ka na naman. Pero seryoso, gusto ko ganito." "Kung anong gusto mo, love, basta ikaw, susuportahan ko. Ang importante, ikaw yung bride ko." Sagot ni Leon sabay hawak sa kamay niya. Napatingin si Arisa sa mga mata nito. "Hindi pa rin ako makapaniwala minsan, Leon. After all these years, finally, kasal na talaga tayo." Tumawa si Leon ng mahina. "Ako rin. Para kailan lang nag-aaway pa tayo kung sino maghuhugas ng pinggan tapos ngayon magiging asawa na kita." "Hindi pa rin ako maghuhugas ng pinggan, FYI." "Ikaw pa rin ang assign doon kahit kasal na tayo." "Fine. Basta ako yung bahala sa breakfast mo araw-araw." "Talaga?" Kumunot ang noo ni Arisa pero nakangiti pa rin. "Ibig sabihin tuwing umaga may pancake ako at gatas sa kama?" "Of course." Sagot ni Leon sabay kindat. "Kasi asawa na kita. Kailangan alagaan ko." Napakahapit si Arisa sa braso niya. Nakasandal. "Alam mo, Leon, sobrang saya ko. Parang wala nang pwedeng sumira sa atin. I waited for this moment all my life." Tahimik lang si Leon saglit. Nakatitig siya sa kawalan. Tila may iniisip. Napansin ni Arisa iyon. "Uy, bakit parang napaisip ka bigla?" Umiling ito. Pilit nang ngumiti. "Wala, love. Naisip ko lang, ang bilis ng panahon, parang kailan lang pinipilit pa kitang sumama sa first date natin." Napatawa si Arisa sabay hampas sa balikat nito. Kasi naman, ang kapal mo rin noon ah. First week pa lang ng klase, nagyaya ka agad ng date. Kasi crush na kita noon pa. At tingnan mo ngayon, yung crush ko magiging asawa ko na. Napahagikik si Arisa. Ramdam ang kilig sa dibdib. "Kinapi ka talaga. Pero salamat ha. For choosing me. For staying kahit minsan ang kulit ko." "Uy, hindi minsan. Araw-araw ka makulit." Biro ni Leon sabay yakap mula sa likod. "Pero kahit ganoon, mahal kita." Napapikit si Arisa. "Leon, hindi ko alam kung anong gagawin ko kung mawawala ka." "Uy, anong drama yan? Bakit mawawala ako? Hindi ako aalis, love. Kahit saan ako mapunta, ikaw ang uuwian ko." Napangiti si Arisa pero may bahid ng takot sa dibdib niya. "Promise me, Leon, walang iwanan na kahit anong mangyari." Hinawakan ni Leon ang mukha niya, tinitigan ng diretsahan. "I promise, Arisa, walang iwanan. Ikaw lang hanggang dulo." Tahimik silang dalawa sandali sabay dumampi ang labi ni Leon sa noo niya. "Alam mo," sabi ni Arisa pagkatapos ng ilang sandali, "pinapangarap ko na yung araw ng kasal natin. Gusto kong makita kang nakatayo sa altar, nakangiti sa akin, habang naglalakad ako papunta sa'yo. Tapos iiyak ka. Promise ka yan." Ako iyak?" "Hindi ako iyakin, love. Magiging iyakin ka sa araw na yon. Kasi may isip mo na, wow, ito na pala yung babaeng papakasalan ko." "Okay, fine." Sabi ni Leon kunwari ay sumuko. "Pero ikaw din, huwag kang iyak ha. Sayang makeup mo." "Promise, hindi ako iiyak." Sagot ni Arisa pero sabay silang tumawa. Alam nilang pareho silang emosyonal. Pagkatapos ng tawanan, nagbago ang tono ni Leon. Naging seryoso ulit ang mukha niya. "Love, may gusto lang ako sabihin." Napalingon si Arisa sa kanya. "Ano yun?" "Kung sakaling may mga bagay na hindi inaasahang mangyari, gusto kong tandaan mo. Hindi ibig sabihin nun na hindi kita mahal ha." Napakunot ang noo ni Arisa. "Ano ba yung sinasabi mo? Parang ang weird naman." Umiling si Leon.
Pilit nang ngumiti. Wala love. Nagiging sentimental lang siguro ko kasi malapit na yung kasal natin. Alam mo naman ako, biglang nagiging dramatic. Drama mo talaga? Pero okay lang kasi gusto ko yung mga ganyan mo. Napangiti si Leon. Gusto mo magpakasal na tayo bukas? Hoy, huwag kang magmadali. May dress pa akong ipapaayos. May mga invitation pa akong kailangan ipadala. Hindi pwedeng bukas. Teka, hindi ba pwedeng spontaneous wedding? Biro ni Leon. Ako na bahala sa pare, ikaw na bahala sa singsing. Hindi sagot ni Arisa sabay tawa. Gusto ko yung kasal natin memorable. Yung tipong pag nakita ng mga tao sasabihin nilang sila yung couple na nilaan talaga ng tadhana para sa isa't isa. Ganun ba? Di dapat perfect lahat. Mula sa gown mo hanggang sa ngiti mo. Exactly. Sagot ni Arisa. Kaya huwag mawala ang pagngiti mo sa araw ng kasal natin Gusto ko yung genuine smile mo. Leon chuckled. Promise. Pero kung sakali bang hindi ako ngumiti, baka kasi naiyak ako sa sobrang saya. See? Sabi ko na nga ba iiyak ka? Talo kay love. Nagkatinginan silang dalawa. Alam mo, Arisa, mahinang sabi ni Leon. Ang swerte ko sa'yo. Hindi lang dahil mahal mo ko, kundi dahil tinanggap mo ko. Lahat. Kahit yung mga bahaging hindi ko kayang ipakita sa iba. Napangiti si Arisa. Marahang hinawakan ang pisngi niya. Ganun din ako, Leon. Kaya nga ikaw lang ang gusto kong makasama sa altar, wala nang iba. Leon leaned in and kissed her forehead softly. At sa altar na yun, love. Hihintayin kita, I promise. Napangiti si Arisa. Walang kamalay-malay na yung mga salitang iyon ay parang isang pangakong walang katapusan. Ang magiging huling beses na marinig niya iyon mula kay Leon bago siya iwan sa altar. 3 araw makalipas. Uy, bride to be. Sigaw ni Kobe habang papasok sa bakuran ni Arisa, may dalang 2 cup ng milk tea. Tingnan mo nga naman, ilang araw na lang magiging asawa ka na ni Leon. Napalingon si Arisa mula sa veranda. Nakangiti siya pero halatang pagod. Naka-ponytail lang. Kobe! Napasigaw siya sabay takbo palapit. Akala ko busy ka sa work Busy ako pero syempre priority ang best friend kong ikakasal. Sabi ni Kobe sabay apot ng milk tea. Oh, ito, winter melon. Less sugar para di ka ma-bloat sa wedding gown mo. Natawa si Arisa. Grabe ka talaga. Para bang kasalanan ko nagugutom ako gabi-gabi. Sa dami ba naman ng stress mo ngayon? Alam mo, kung ako si Leon, matatakot akong pakasalan ka. Hoy! Napatawa si Arisa sabay hampas sa braso nito. Hindi mo pwedeng sabihin ganon. Perfect bride ako, no? Perfect bride, oo, pero minsan baliw. Balik ni Kobe sabay upo sa veranda chair. Lalo na kapag may checklist kang 32, tapos lahat gusto mong ma-perfect. Umupo rin si Arisa. Humigop ng milk tea. Gusto ko kasi memorable, Kobe. Hindi pwedeng basta-basta lang. Once in a lifetime to, no? Wow, once in a lifetime talaga. Hindi mo pa nga alam, baka sa susunod ako naman ang ikasal at ikaw yung maid of honor ko. Oo naman, pero teka, sino naman yung kawawang babaeng papakasalan mo? Nagkibit balikat si Kobe. Ewan ko, siguro yung babaeng kayang tiisin tong ugali kong to. Natawa silang pareho. Ilang sandali, natahimik sila. Arisa, ang sayo ko para sayo. Sa totoo lang, parang kahapon lang umiiyak ka sa akin dahil akala mo hindi ka type ni Leon. Grabe ka, binabalikan mo pa talaga yun? Kasi naman, akala ko talaga noon playboy siya. Ang dami niyang nililigawan tapos ako pa yung napili niya. Parang imposible. Hindi naman imposible. Ikaw kaya si Arisa de la Vega. Maganda, matalino. Minsan lang OA. OA talaga? Dapat may kasunod? Tawa ni Arisa. Siyempre, best friend mo ko Kailangan ko sabihin yung totoo. Balik ni Kobe sabay tawa. Umiling si Arisa pero hindi maitago ang ngiti. Alam mo, Kobe, sobrang thankful ako na nandyan ka. Lahat ng preparations ko, ikaw yung katulong ko. Wala kang reklamo kahit pinapapili kita kung anong kulay ng napkin.
Kasi gusto ko lahat maayos para sa'yo. You deserve a perfect day, Arisa. Napatingin si Arisa sa kanya. Oh, ang sweet mo naman. May hidden agenda ka ba? Meron. Gusto kong libre akong kumain sa reception. Natawa si Arisa ng malakas. Kobe? Pero habang nagtatawanan sila, pansin ni Kobe yung bahagyang pagod sa mga mata ni Arisa. Hindi lang dahil sa wedding preparations. Hey, are you okay? Ha? Oo naman. Sure ka? Kasi parang hindi ko sure pero may iniisip ka eh. Tahimik muna si Arisa bago huminga ng malalim. Siguro, kinakabahan lang ako. Normal lang yun. Pero ibang ka ba yung nakikita ko? Parang may halong lungkot. Napayo ko si Arisa. Kobe, weird no? Ang tagal na namin ni Leon. Tapos ilang araw na lang kasal na pero minsan naiisip ko. What if may mangyari? What if hindi pala ako handa? Hindi ka handa? Ikaw? Ikaw nga yung pinaka-organized na bride sa buong Rizal. Hindi ko sinasabi sa preparations ko, Kobe. Ang sinasabi ko, emotionally kasi, alam mo naman, once mag-aido ka na, wala nang bawian yun. Tahimik si Kobe sandali. Tumingin siya sa malayo, sa langit na unti-unting nag-o-orange. Arisa, sa tagal ko nang kilala ka, alam kong kapag minahal mo ang buo, walang atrasan. At sila yun, mahal ka rin nun. Kita sa mga mata niya yun. So don't doubt that, okay? Napangiti si Arisa, kahit may bahid ng takot sa dibdib. Sana nga, Kobe, kasi ayoko mawala tong saya na to. Hindi mawawala. And if ever na mangyari man yung worst, nandito lang ako lagi. Napatingin si Arisa sa kanya. Alam ko, at yun ang isa sa mga bagay na hindi ko kailanman malilimutan. Yung friendship natin. Napatango si Kobe. Pinilit itago ang kakaibang lambot sa mga mata. Friendship, oo. Pero huwag mo masyadong tandaan yan ha. Baka umiyak ako sa kasal mo. Ha? Magdala ka ng panyo. Sasayawan pa kita sa reception. Deal. Pero ako pipili ng kanta. Okay lang. Basta wag yung masyadong emo. Baka umiyak ka talaga. Nagkatinginan silang muli. Sabay tawa. Ano kayang feeling mo kung ikaw yung ikakasal? Feeling ko, siguro parang ngayon din. Masaya pero kinakabahan. Pero hindi ko pa siguro may isip yun hanggat hindi ko pa nakikita yung taong gusto kong pakasalan. Hindi mo pa siya nakikita? Baka nakikita ko na pero hindi pa handa. Aha? Sino? Tanong ni Arisa, curious. Secret. Baka pag sinabi ko mawala pa. Grabe ka. Laging may secret. Kung ako sa'yo, sabihin mo na. Sayang ang oras. Sasabihin ko rin. Sa tamang panahon. For now, gusto ko lang siguraduhin na masaya ka. Tumahimik si Arisa. Masaya ako, Kobe. Lalo na kapag nandito ka. Napangiti si Kobe pero may kirot sa dibdib niya. Sana ako na lang. Pero hindi ko pwedeng sabihin yun. Naisip niya. Oo nga pala. Samahan mo ako bukas ha. Final fitting ko ng gown. Of course. Ayokong may wardrobe malfunction sa bride ko. Bride ko? Natawa si Arisa. Feeling groom ka na ah. Kung wala sila yun bukas, baka ako na lang yung papalit. Biro ni Kobe. Loko ka, hindi pwedeng iba, sila yun lang. Ngumiti si Kobe pero pilit. Oo, sila yun lang. Hanggang sa dumating na ang pinakihihintay ni Arisa. Maagang nagising si Arisa, halos hindi siya nakatulog kagabi sa sobrang excitement. Pagmulat ng mata niya, unang pumasok sa isip niya si Leon. Ang lalaking ilang oras na lang ay magiging asawa niya. Today is the day. Bulong niya sa sarili habang nakangiti, sabay yakap sa unan. Paglingon niya, nakasabit sa tapat ng kama ang wedding gown niya na kulay ivory. Simple pero elegante. Paglabas niya ng kwarto, sinalubong agad siya ng sigawan at halakakan. Ang mga bridesmaids niya, abala sa pag-aayos. Arisa! Bride of the day! Sigaw ni Lyra, isa sa mga kaibigan niya habang may hawak na curling iron. Girl, ready ka na ba? Grabe, huwag mo nga akong payakin agad.
Tawa ni Arisa kahit parang gusto na rin niyang umiyak sa tuwa. Parang panaginip lang lahat to. Hindi to panaginip. Sabi naman ni Kobe na kakarating lang. Dalang box ng bouquet. Nagka-formal attire na siya kahit hindi pa oras ng seremonya. Ito yung araw na pinaghirapan mo. Hoy Kobe! Sigaw ni Arisa sabay lapit at yakap dito. Thank you ah. Kung wala ka baka nag-breakdown na naman ako sa stress. Naku, di mo kailangan mag-thank you basta siguraduhin mong hindi mo sisigawan si Leon sa altar pag naiyak ka. Hoy, hindi ako iiyak, promise ko yon. Sure ka? Kapag nakita mo na si Leon na nakasuit, baka matunaw ka sa harap ng pare. Matunaw agad? Ikaw kaya yung una kong kakalabitin kapag naluha ako. Fine. Pero, kung ako yung unang umiyak, huwag mo kong pagtawanan ha. Deal! Sagot ni Arisa sabay tawa. Lahat sa paligid masaya. Ang mga ninang, abala sa pagkumpas ng pamaypay, habang pinagmamasta ng mga bulaklak. Ang mga pamangkin niya, tumatakbo-takbo habang may hawak na petals. Ang mga tao sa bahay ay parang isang palabas ng kaligayahan. Habang inaayusan si Arisa, tumingin siya sa salamin. Ito na ba talaga ako? Mahina niyang sabi. Bride, ready ka na po? Sabi ng makeup artist habang inaayos ang veil. Nakangiti si Arisa. Ready na ready? Mainit ang simoy ng hangin nang dumating sila sa simbahan. Ang mga kampana tila sumasabay sa tibok ng puso niya. Sa bawat takbang papunta sa bridal car, naririnig niya ang bulungan ng mga bisita, ang tawanan, ang musika. Ang ganda ni Arisa. Grabe, parang angel. Si Leon sobrang swerte. Nakangiti lang siya. Pilit pinipigilan ng kaba. Si Kobe, nasa tabi niya. Hawak ang bulaklak na ilalagay sa entrance. Relax lang ah. Sabi ni Kobe sabay tapik sa balikat niya. Kalma lang. Hindi ka tatakbo sa marathon. Tigilan mo nga ako. Hindi ko mapigilan parang gusto ko sumigaw. Huwag mong gawin please. Baka isipin ng mga tao matras ka na agad. Tumawa silang pareho, pero sa loob-loob ni Arisa parang gusto na niyang umiyak. Hindi sa lungkot kundi sa sobrang saya. Pagdating sa simbahan, sinalubong siya ng wedding coordinator. Mama Risa, ready na po lahat. Siguro po ilang minuto na lang darating na. Tumango siya, huminga ng malalim. Okay, sige. Hintayin natin siya. Pero lumipas ang 10 minuto, 20, 30. Tahimik ang paligid. Ang mga bisita, unti-unting nagbubulungan. Baka traffic lang yung groom. Baka nasiraan ang sasakyan. O baka nagpipiis pa. Tinignan ni Arisa ang relas niya. 2:00 na. Dapat kanina pa nagsimula ang kasal. Lumapit si Kobe halatang kinakabahan. Aris, tawagan mo muna si Leon baka may nangyari lang. Tumango siya. Kinuha ang phone niya. Nanginginig ang kamay habang dinadial ang number ni Leon. 1, 2 ring. Walang sumasagot. Muling niyang tinawagan. Ilang beses hanggang sa maging voicemail. Leon, nasan ka na? Mahina niyang sinabi habang hawak pa rin ang phone. Tahimik ang paligid, ang wedding coordinator lumapit na rin. Ma'am, gusto niyo po bang i-delay muna ng kaunti? Baka may emergency lang. Okay, maghihintay ako. 1 oras, 2, ang araw unti-unting lumulubog. Ang mga bisita isa-isang tumatayo, umiiling, nagsisimula ng umalis. Ang bulaklak sa altar, dahan-dahan nang nalalanta. Si Arisa nakaupo sa gilid. Nakayuko, hawak pa rin ang bouquet. Ang mga kamay niya nanginginig pero wala siyang luha. Parang natuyong lahat ng emosyon sa loob niya. Si Kobe nasa tabi niya. Nakaluhod, marahang hinahaplos ang kamay niya. Arisa, baby is just... Wala siya, Kobe. Hindi siya darating. Aris. Hindi siya sumipot. Sa mga salitang yon doon na bumigay ang mga mata ni Arisa. Tumulo ang unang luha. Sinundan ng isa pa hanggang sa tuluyan na siyang humikpi. Bakit, Kobe? Halos pabulong niyang tanong. Bakit kito ginawa? Kahapon lang. Ang saya-saya namin. Nagpaalam siya, sabi niya maaga siya pupunta sa simbahan tapos ngayon.
Hindi ko alam. Pero please, wag mo munang isipin kung bakit. Hayaan mo maglabas ka na sama ng loob. Umiling si Arisa. Paano, Kobe? Paano ko tatanggapin to? Lahat pinaghandaan ko, lahat inalay ko. Ang araw na to, para sa amin sana. Aris, akala ko hindi na ako masasaktan. Akala ko this time sure na. Pero bakit ganito? Hinawakan ni Kobe ang mga kamay niya. Mahigpit pero may lambing. Walang sagot ngayon, Arisa. Pero hindi ibig sabihin nun na wala na ang lahat. Maybe something happened. Hindi ko alam kung ano nangyari pero masakit. Sobrang sakit, Kobe. Tahimik si Kobe. Sa loob-loob niya gusto niyang hanapin si Leon. Gusto niyang suntukin ang taong nagpayak kay Arisa. Pero sa ngayon, kailangan niyang maging sandalan niya. Halika na. Uwi muna tayo, ha? Ayaw pa sanang kumilos ni Arisa pero na makita niyang wala na halos tao sa simbahan. Walang pari, walang choir. Kahit yung mga abay niya umalis na rin. Tumayo siya ng dahan-dahan. Arisa. Tawag ni Kobe habang binubuksan ang pinto ng sasakyan. Paglingon niya, tumulo ulit ang luha niya. Kobe, hindi ko alam po ano sasabihin ko kay Mama. Paano kay papaliwanag to? Paano ko sasabihin na iniwan ako na Leon sa altar? Di mo kailangan magsalita ngayon. Sagot ni Kobe, marahang isinara ang pinto ng sasakyan. Ako nakakausap sa kanila. Pero, shh, bulong niya. Let yourself breath first. Hindi mo kailangan maging matatag agad. Hindi mo kailangan ngumiti kung hindi mo kaya. Tahimik lang si Arisa. Nakatingin sa labas ng bintana habang umaandar ang sasakyan. Pagdating nila sa bahay, sinalubong siya ng tahimik na pamilya. Walang nagtatanong, walang sumisigaw. Tanging yakap lang ng mama niya ang bumalot sa kanya. Anak, mahina ang tinig ng ina. Okay lang yan. Hindi mo kasalanan. Napahagulgol na si Arisa sa dibdib ng ina niya. Ma, bakit ito ginawa sa akin? Akala ko mahal niya ako. Baka may dahilan siya. Baka hindi niya kayang ipaliwanag pa ngayon. Ilang oras silang tahimik. Nang tumigil ang pagiyak ni Arisa, lumapit si Kobe. May dalang tubig. Here, uminom ka muna. Thank you, Kobe, ha? Pagkakuha niya ng baso, tumitig siya kay Kobe. Kobe, kung hindi ko kaya harapin to, tulungan mo ko, ha? Hinawakan ni Kobe ang kamay niya. Nandito lang ako, Aris. Kahit kailan. Kahit saan. Sa araw ng kanyang kasal, hindi sumipot ang lalaking pinangarap niyang makasama habang buhay. At sa tabi niya, tahimik na nakaupo si Kobe. Ang lalaking hindi siya iniwanan kahit kailan. 5 linggong makalipas mula nang hindi sumipot si Leon sa kasal at simula noon parang wala ng buhay si Arisa. Akala niya kaya niyang makabangon at kalimutan agad ang nangyari pero mali siya dahil sobrang nasasaktan pa rin siya. Hindi na siya lumalabas ng kwarto, hindi kumakain sa tamang oras. Sa sala nakaupo si Nanay Sabrina. Hawak ang rosaryo habang nag-aalala. Sa harap niya si Kobe. Kita sa mga mukha niya ang pagod at ang labis na pagkabahala. Nanay, mahinang sabi ni Kobe. Ayaw pa rin bang lumabas ni Arisa? Umiling si Nanay Sabrina sa may buntong hininga. Di ako, Kobe. Hindi niya kinakausap. Ilang beses na akong kumakatok. Sinubukan kong ipasok ang pagkain pero lagi binabalik. Hindi man lang ginagalaw. Tahimik silang dalawang sandali. 5 linggo, Nanay. Di ba niya man lang gustong malaman kung bakit hindi sumipot si Leon? Napangiti ng mapait si Nanay Sabrina. Hindi mo kailangan ako, Kobe. Kapag nasaktan yan, mas pipiliin niyang magdusa ng mag-isa kesa ipakita sa iba na mahina siya. Sobra niyang minahal yung lalaki. Lahat ng pangarap niya umiikot kay Leon. Pero dapat siguro makausap niya kahit sino. Baka tuluyan na siyang malugmok. Sinubukan ko na lahat. Pati mga kaibigan niya pumunta rito, hindi niya binuksan ang pinto. Anong ginagawa niya sa loob? Tanong ni Kobe halatang nag-aalala. Wala, tahimik lang. Minsan maririnig mo yung music niya. Minsan naman umiiyak.
Parang ayaw na niyang mabuhay, anak. Napayuko si Kobe. Parahang binagsak ang tasa. Hindi pwedeng ganito na lang to. Hindi pwedeng balaging magtatago si Arisa. Tumingin si Nanay Sabrina sa kanya. Baka ikaw ang pakinggan niya, Kobe. Ikaw yung madalas siyang sandalan dati. Subukan mo kausapin siya kahit papano, baka makinig siya sa'yo. Maya-maya mahinang kumatok si Kobe sa pinto ni Arisa. Ilang beses na, walang tugon. Bumuntong hininga siya sa kadandahang nagsalita. Arisa, si Kobe to. Alam kong ayaw mong kausapin kahit sino pero nakakabahala na. Wala ka nang pakialam sa sarili mo. Hindi ka na lumalabas. Nanay mo halos hindi na makatulog sa kakaisip. Ilang segundo ang lumipas bago marinig ni Kobe ang tunog ng pag-ikot ng doorknob. Unti-unting bumukas ang pinto. Lumitaw si Arisa. Maputla, magulo ang buhok, namamaga ang mga mata. Suot pa rin niya ang lumang pajama, halatang ilang araw na siyang hindi lumalabas. Bakit ka nandito? Mahina niyang tanong pero walang galit sa boses. Puro pagod lang. Dahil nag-aalala kami sa'yo. Hindi ka pwedeng ganito palagi. Napayuko si Arisa. Wala naman akong dahilan para lumabas. Meron. Kami. Si nanay mo. Ang sarili mo. Ngumiti si Arisa. Mapait. Kobe, nasa na yung sarili kong yun? Namatay na siya sa araw na iniwan ako sa altar. Nanlumo si Kobe sa mga salitang yon. Baka may dahilan siya. Kung may dahilan siya, sana sinabi niya. Biglang sigaw ni Arisa, nanginginig ang tinig. Hindi yung iniwan niya ako nakatayo sa harap ng altar? Habang lahat ng tao nakatingin sa akin, pinagtatawanan ako. Kinaaawaan ako. Akala ko ako yung magiging pinakamagandang bride, pero naging katawa-tawa lang ako. Lumuhod si Kobe sa harap niya. Marahang hinawakan ang kamay ni Arisa. Di mo kasalanan. Di mo kailangan ikahiya yung nangyari. Pero hindi mo rin dapat sirain ang sarili mo. Hindi mo naiintindihan, Kobe. Bulong ni Arisa. Pinangarap ko yun buong buhay ko. Yung araw na yon, dapat yun na yun simula ng forever ko. Pero naging umpisa lang ng impyerno ko. Tumulo ang luha niya. Napakapit siya sa braso ni Kobe parang bata. Bakit niya ako iniwan, Kobe? Wala naman akong ginawang masama. Lahat binigay ko sa kanya. Oras, pagmamahal, tiwala, lahat. Hindi ko alam pero may rason sila yun, sigurado ko. Hindi niya gagawin yun kung wala. Napailing si Arisa. Kung totoo siyang nagmamahal. Hinarap niya ako. Di niya ako iniwan ng ganun. Tahimik silang dalawa. Alam mo, minsan, iniisip ko kung ano kaya kung natuloy kaya yung kasal ko. Masaya ako ngayon. O baka mas masakit pa. Di mo kailangan sagutin yan ngayon. Pero kailangan mong bumalik. Kahit paunti-unti bumangon ka. Kahit para kay nanay mo lang. Hindi ko kaya makita si Mama. Nahihiya ako. Alam kong natulog din siya nung araw na yun. Hindi siya galit, Arisa. Nasasaktan lang siya kasi nasasaktan ka. Kahit anong mangyari, anak ka pa rin niya. Di mo kailangan itago ang sarili mo sa kanya. Tahimik. Arisa. Dagdag pa ni Kobe. Di mo kailangan magpanggap na okay ka. Pero wag mo rin hayaang kainin ka ng sakit. Hindi mo dapat hayaang maging bilanggo ka na nangyari. Napatitig si Arisa sa kanya. Mabagal ang paghinga. Ang hirap, Kobe. Ang hirap bumangon kapag wala ka ng tiwala kahit kanino. Lahat ng sinasabi nilang forever, parang kasinungalingan na lang. Hindi lahat ng tao katulad ni Leon. At kahit siya, hindi natin alam kung ano ang totoo sa likod ng ginawa niya. Pero Arisa, sana tandaan mo, ang halaga mo, hindi niwala sa araw na yun. Unti-unting bumagsak ang balikat ni Arisa. Ayoko pa lumabas. Pero salamat, Kobe. Niyakap ni Kobe si Arisa at tinayaan niyang umiyak nang umiyak si Arisa hanggang sa makatulog ito. 3 araw makalipas, mabagal na bumukas ang pinto ng silid ni Arisa. Tahimik lang siya habang nakatayo sa tapat ng bintana. Naka-ponytail na ang buhok. Suot pa rin ang lumang damit pero malinis na siya ngayon. Walang makeup, pero baka sa mukha niya ang pagod at lungkot.
Ilang araw na niyang iniisip ang sinabi ni Kobe. Siguro, bulog niya sa sarili. Tama si Kobe. Hindi pwedeng ganito habang buhay. Huminga siya ng malalim, kinuha ang baso sa bedside table. Sabay ininom ang natirang tubig. Pagkatapos naglakad siya palabas ng kwarto dahan-dahan. Pagbukas niya ng pinto, amoy agad niya ang sinangag at kape mula sa kusina. Marahan siyang lumakad papunta roon. Nakita niya si Nanay Sabrina, abala sa pagluluto. May halong lungkot at pagod ang kilos ng ina, pero halata pa rin ang pagiging maalaga. Nanay, mahinang tawag ni Arisa. Halos mabitawan ni Nanay Sabrina ang sandok sa sobrang gulat. Arisa? Mabilis siyang lumingon at napasinghap. Anak, lumabas ka na rin. Nakatayo lang si Arisa sa pinto. Nag-aalangan. Nay, sorry. Lumapit agad si Nanay. Halatang nangingilid ang luha. Anak, huwag ka nang mag-sorry. Ang mahalaga lumabas ka. Ang tagal kong hinintay to, anak. Umiling si Arisa at tuluyang napaiyak. Hindi, Nay. Kailangan kong humingi ng tawad. Alam kong nasaktan kita. Ilang linggo akong nagkulong. Hindi kita kinausap kahit naririnig ko kumakatok ka gabi-gabi. Alam ko nag-aalala ka pero wala akong ginawa kundi umiwas. Nilapitan siya ni Nanay at niyakap ng mahigpit. Anak, naiintindihan ko. Nasaktan ka. Hindi ko kailangan ng sorry mo. Ang gusto ko lang makita kitang okay ulit. Lumalaban ulit. Nay, humikbi si Arisa. Ang dami kong maling nagawa. Pati sarili ko sinaktan ko. Akala ko wala lang sa lahat. Pero kagabi, habang nag-iisa ako, bigla ako naisip, hindi naman natatapos ang mundo sa isang pagkasira ng pangarap. Yan ang anak ko, sabi ni Nanay Sabrina. Natakot akong harapin ka, Nay. Nahihiya ako kasi alam kong ikaw yung pinaka-excited sa kasal. Ikaw yung unang tumingin sa akin nung suot ko yung gown tapos bigla akong naiwan. Parang sinayang ko yung mga pangarap mo rin. Anak, ang mga pangarap ko hindi umiikot sa kasal mo. Ang pangarap ko, makita kang masaya kahit mag-isa ka. Kahit ibang landas yung tahakin mo. Hindi mo kailangan magsuot ng gown para ipakita na matagumpay ka. Nahigpit ang yakap ni Arisa. Salamat, Nay. Tumulo ulit ang luha ni Arisa. Nay, gusto kong bumalik. Gusto ko simulan ulit kahit mahirap. Siguro hindi pa ngayon pero unti-unti. Ayoko manatili sa dilim. Pagod na ako umiwas. Ngumiti si Nanay. Isa lang yan, anak. Ang unang hakbang palagi ang pinakamahirap pero kapag sinimulan mo, susunod na lahat. Umupo silang dalawa at nagsimulang kumain. Alam mo, Nay, sabi niya habang naglalagay ng kanin sa plato. Naalala ko dati, sabi mo, huwag kong hayaan ng isang tao ang magdikta kung saan ako lulugar. Noon, hindi ko naintindihan. Ngayon ko lang na-realize kung gaano katama. Totoo yan, kasi ang pagbangon, hindi mo hinihintay sa iba. Galing yan sa sarili mo. Siguro dati, ang tanging gusto ko lang, maging asawa si Leon pero ngayon, gusto kong maging ako ulit. Yung Arisang marunong tumawa, magtrabaho, mangarap, hindi lang yung babaeng naiwan sa altar. Tama yan, anak, at proud ako sa'yo dahil sinabi mo yan. Tahimik silang kumain ng ilang minuto. Ramdam ni Arisa ang kakaibang gaan sa dibdib. Nay, biglang sabi ni Arisa, gusto kong bumalik sa opisina. Alam kong matagal ako nag-leave. Napangiti si Nanay. Yan ang gusto kong marinig. Ako na bahala sa mga tao dito sa bahay. Basta unti-unti lang, nak. Huwag mong pilitin ang sarili mo agad. Opo, Nay. Simula noon, unti-unting bumangon at nag-move on si Arisa mula kay Leon dahil kahit na anong gawin niya, wala siyang matatanggap na paliwanag. Hindi rin makausap ni Arisa ang parents ni Leon dahil tumanggi kaya naman ginugol ni Arisa ang kanyang buhay sa sarili niya.
Halos ilang buwan din ang ginagawang pag-aabala ni Arisa sa sarili niya kasama si Kobe na siyang umamin sa kanyang matagal na siyang nagugustuhan nito. Pero nirerespeto niya ang relasyon nila ni Leon, kaya ngayon may pagkakataon. Hindi na sinayang ni Kobe pero hinahayaan niya munang maghilom ng tuluyan ang puso ni Arisa. Mainit pero maliwalas ang hapon ng araw na yon. Nasa isang milk tea shop si Arisa nakaupo sa tabi ng bintana. May hawak siyang kape habang tinititigan ng mga taong naglalakad sa labas. Mga estudyante, magkasintahan, matatandang sabay naglalakad habang nagtatawanan. Ngayon, iba na si Arisa. Hindi na yung babaeng nakatingin lang sa kawalan. Mas maaliwalas na ang muka, mas buhay ang mga mata. Uy, Biglang boses mula sa likuran. bakit parang ang lalim ng iniisip mo dyan? Nilingon niya si Kobe. Nakangiti. May dalang-dalawang slice ng cake. Suot nito ang simpleng blue polo at sa kamay niya ay may 2 tasa pa ng kape. Kape pa talaga? May isa na nga ako rito. Para sa energy. Saka, excuse me, yung isang ice, yung isa hot, para may choice ka. Umiling si Arisa pero napangiti rin. Ang dami ko naman kailangan piliin. Exactly. Ganyan ang buhay. Madaming choices. Hindi pwedeng isa lang. Natawa si Arisa sabay kinuha ang iced coffee. Sige na nga, baka masarap to pero dapat libre mo pa rin yung cake. Of course. Ikaw nga yung dahilan kung bakit gusto kong mag-cake tuwing hapon. Kobe, ilang beses na kitang sinabihan. Ang bolero, walang discount sa loyalty points. Tumaas ang kilay ni Kobe pero ngumiti pa rin. Hindi ako bolero. Persistent lang. Napailing si Arisa. Persistent? Hindi ka pa rin napapagod? Hindi naman ako tumatakbo. So hindi ako napapagod. Sagot ni Kobe sabay kindat. Natawa na lang siya. Ang kulit mo talaga. Di ko alam kung paano mo nagagawa yan. Yung palaging masaya, kahit alam mong hindi kita sinasagot minsan kapag nagsasalita. Tumigil sandali si Kobe. Tinitigan siya ng seryoso. Ang mahalaga, nandito ako. Hindi para pilitin ka pero para iparamdam sa'yo na hindi lahat ng lalaking dumadating ay aalis. Tahimik si Arisa. Kobe, salamat Sa totoo lang, kung hindi dahil sa'yo baka hindi ko pa rin kayang humarap sa mga tao. Ikaw yung madalas sumundo sa opisina. Yung nag-aabot ng kape sa desk ko para pampatanggal ng stress ko. Siyempre, kasi gusto kong makita kang okay. Hindi dahil gusto kong makakuha ng point sa panliligaw, kundi kasi gusto kong makita kang masaya ulit. Ngumiti si Arisa pero may lungkot sa mata. Kaya nga nahihirapan ako minsan kasi sobrang bait mo, Kobe, at natatakot akong baka masaktan ka rin sa huli. Uy, huwag mong problemahin yun. Tsaka, wala akong inaasahan. Gusto ko lang makita ka na masaya. Kahit hindi ako yung dahilan. Pero unfair naman yun sa'yo. Di mo dapat sinasayang yung oras mo sa isang taong hindi pa handa. Di naman ako nagsasayang ng oras sa Risa. Kasi bawat sandaling kasama kita may natututunan ako. At saka, hindi mo kailangan maging ready para mahalin. Ang kailangan mo lang, maramdaman na may mga taong handang maghintay. Saglit na natahimik si Arisa. Akala ko hindi ko na kaya magmahal ulit kasi yung sakit na iniwan niya, tumatak talaga sa akin. Tuwing may magpapakita ng kabaitan, agad ko nga iniisip na baka may kapalit pero ikaw, hindi mo ako pinilit, hindi mo ko tinanong kung kailan ako magiging handa. Lagi ka lang dyan. Kasi alam kong darating din yung araw na yun. Hindi ko kailangang madaliin. Gusto ko kapag dumating yung panahon na handa ka na ulit magmahal. Hindi dahil nakalimutan mo yung nakaraan. Ngumiti si Kobe. Wala akong hinihinging kapalit. Ang gusto ko patuloy mong ayusin yung sarili mo. Nandito lang ako kahit hindi mo ko piliin sa dulo. Ilang araw makalipas mas madalas magkasama si Kobe at Arisa kaya habang nakaupo si Arisa, lumapit ang kanyang ina. Arisa? Tawag ni Nanay Sabrina mula sa loob ng bahay, may bahid ng kaba sa boses. May bisita ka? Napatingin siya, bahagyang nagtaas ng kilay. Sino po, Nay? Si Leviana? Nabitawan ni Arisa ang tasa. Mabuti na lang at hindi ito nabasag. Nanay, Leviana? Mahina niyang ulit
Halos pabulong. Tumango si Nanay Sabrina. Oo, anak. Gusto ka raw niyang makausap. Maayos naman ang tono niya, sabi niya, sandali lang daw. Hindi agad nakasagot si Arisa. Sa dami ng pagkakataong iniisip niyang makaharap ulit ang pamilya ni Leon, hindi na inaasahan na ngayon iyon mangyayari nang ganito kabilis at ganito kabigla. Paglabas niya sa sala, nakita niya si Mama Leviana. Nakasuot ito ng simpleng puting blouse at beige na slacks. Mukhang payat at tila mas matanda kaysa dati. Magandang hapon po. Mahinang bati ni Arisa, pilit ang ngumiti. Magandang hapon din, Iha. Sagot ni Mama Leviana, mahinahon ng tinig. Pwede ba akong umupo? Opo, syempre po. Naupo silang dalawa sa sala. Si Nanay Sabrina ay tahimik na naglalagay ng juice at biskwit sa mesa. Si Mama Leviana ang unang nagsalita. Arisa, alam kong matagal na rin mula nung araw ng kasal nyo. Napayuko si Arisa, parang tinusok ang puso niya sa salitang kasal. Hindi pa rin niya alam kung paano iyon tatanggapin. Opo, mahinang sagot niya. Hindi mo alam pero matagal ko rin pinag-isipan bago ko pumunta rito. Sabi ni Mama Leviana, marami akong gustong sabihin pero siguro ang pinakamahalaga muna ay humingi ako ng tawad. Nagulat si Arisa. Po? Totoo? Hindi kita naging gusto para kay Leon noon. Akala ko hindi mo siya kaya pero ngayon gusto ko sabihin nagkamali ako. Napakagat si Arisa sa labi. Pinipigilan ang panginginig ng boses. Hindi ko rin po alam kung kaya ko pa siyang harapin. Nasaktan po ako nang bigla siyang nawala. Putol ni Mama Leviana, malumanay. Alam ko, pero gusto ko sabihin sa iyo ang totoo, Iha. Hindi ka niya iniwanan dahil gusto niya. Hindi siya tumakbo palayo sa iyo. Umangat ang tingin ni Arisa, puno ng pagtataka. Ano pong ibig niyong sabihin? Huminga ng malalim si Mama Leviana bago nagsalita. May sakit si Leon, Arisa. Patagal na. Ilang buwan bago ang kasal niyo, nalaman niyang may problema siya sa puso. Kritikal. Pinili niyang hindi sabihin sa'yo dahil ayaw ka niyang pag-alalahanin. Napatakip ng bibig si Arisa. Mangiyak-ngiyak. Hindi totoo yan, sabi nila. Umalis siya. Iniwan ako sa altar. Hindi siya tumakbo. Sagot ni Mama Leviana, namumuo na rin ang luha. Nasa ospital siya noon. Nawalan siya ng malay isang araw bago ang kasal. Dinala namin siya agad sa Maynila hanggang dinala sa ibang bansa. Nagpagamot siya roon at ilang linggo siyang nasa critical condition. Hindi namin sinabi sa'yo dahil takot siya. Takot siyang masaktan ka. Pero, bakit po? Bakit hindi niya ako sinabihan? Halos pasigaw na si Arisa. Nanginginig ang tinig. Buong buwan akong halos mabaliw. Hindi ko alam kung anong mali ko. Akala ko hindi ako sapat. Akala ko niloko niya ako. Lumapit si Mama Leviana at tinawakan ang kamay niya. Hindi ka niya niloko, anak. Mahal ka ng anak ko, higit pa sa kaya niyang ipakita pero takot siya. Hindi niya matanggap na baka iwan mo siya kapag nalaman mo may sakit siya, kaya pinili niyang manahimik. Tahimik. Tanging hikbi ni Arisa ang pumupuno sa silid. Si Nanay Sabrina ay tahimik lang sa tabi. Pinipigilan din ang pag-iyak habang pinagmamasdan ng anak niyang muling nasasaktan. Matapos ang ilang operasyon, unti-unti siyang nakabawi. Pero hindi pa rin siya ganap na malusog. Kailangan pa niyang magpagaling sa ibang bansa. Doon siya nagpapagabot itong mga buwan. Sa ibang bansa? Kaya pala walang balita? Kaya pala wala man lang mensahe? Tumango si Mama Leviana. At ngayong medyo maganda na kalagayan niya, gusto ko sabihin sa iyo ito nang ako mismo magsabi. Pabango na siya. Uuwi na siya, Arisa. Di ko po alam. Halos hindi marinig ang boses ni Arisa. Di ko alam kung matutuwa ako o matatakot. Ang tagal kong tinanggap na wala na siya. Ang tagal kong pilit kalimutan siya. Walang masama kung hindi mo agad alam ang mararamdaman. Natural lang yan, pero gusto kong malaman mo hindi siya tumalikod sa'yo. Lahat ng ginagawa niya para sa'yo. Para sa akin?
Tumango si Mama Laviana. Oo, alam mo ba kung sino ang unang pangalan na binanggit niya pagkagising niya mula sa operasyon? Arisa. Paulit-ulit niyang sinabi. Kahit mahina pa siya, ikaw lang ang nasa isip niya. Napatakip na mukha si Arisa, tuluyang umiyak. Hindi na niya napigilan. Ramdam ni Nanay Sabrina ang bawat bigati ng anak. Kaya nilapitan niya ito at hinaplos ang likod. Anak, tama na. Mahinahon niyang sabi. At least, ngayon alam mo na ang totoo. Pero Nay, ang sakit pa rin. Sagot ni Arisa. Basang-basa ang pisngi ng luha. Ang sakit isipin na habang ako halos mamatay sa lungkot, siya pala nagturusa rin. Pero mag-isa. Huwag mo siyang husgahan agad. Sabi ni Mama Liviana. May mga desisyon tayong nagagawa hindi dahil gusto nating saktan ng iba, kundi dahil akala natin yun ang tama. Ganun ang anak ko. Tahimik na nagpatuloy ang pag-iyak ni Arisa. Ilang minuto bago siya muling nakapagsalita. Babalik siya? Kailan? Sa loob ng 2 linggo. Sagot ni Mama Liviana. Gusto niyang makita ka pero hindi ko siya pinangakuan. Sinabi kong ikaw muna kakausapin ko. Gusto ko marinig mismo sa iyo kung handa kang makita siya ulit. Hindi agad nakasagot si Arisa. Tumingin siya kay Nanay Sabrina na tila nag-aalangan din kung anong sasabihin. Anak, sabi ni Nanay Sabrina, kahit anong desisyon mo susuportahan kita. Pero tandaan mo, hindi mo kailangan takbuhan ang katotohanan. Kung gusto mong harapin siya, harapin mo. Kung hindi pa kaya, ayos lang din. Tahimik si Arisa. Tinititigan ng sahig. Ramdam niya ang bawat tibok ng puso. Pagkatapos ng ilang sandali, nagsalita siya. Hindi ko alam, Mama Liviana, pero gusto ko marinig muna siya. Gusto ko marinig mula sa kanya mismo lahat. Lahat ng totoo. Ngumiti ng malungkot si Mama Liviana. At maririnig mo, anak. Pagbalik niya, ipapaliwanag niya lahat. Alam kong matagal mo nang hinintay yon. Napatango si Arisa. Sana handa na ako. Tumayo si Mama Liviana, marahang hinaplos ang ulo ni Arisa. Hindi mo kailangan maging handa agad. Basta maramdaman mo lang ulit ang totoo sa puso mo, yun ang simula. Habang umaalis si Mama Liviana, napasandal si Arisa sa upuan. Lumapit si Nanay Sabrina at yakap siya. Anak, ang buhay talaga. May mga tanong na matagal bago masagot pero ngayon, may sagot ka na at may pagkakataon ka ulit. Napapikit si Arisa, luhaan pero may bahagyang ngiti sa labi. Nay, pabalik si Leon. Oo anak, babalik siya. Simula ng araw na nalaman ni Arisa ang katotohanan, hindi na siya mapakali. Lalo na ang kanyang puso kaya naman sinabi niya kay Kobe ang katotohanan. Tahimik ang buong parke ng hapon na iyon. Nasa isang bench si Arisa. Hawak ang isang papel na kanina pa niya pinaglalaroan sa daliri. Ang sulat ni Mama Liviana, doon nakasulat ang mga detalye tungkol sa pagbabalik ni Leon. 2 araw na lang at babalik na siya. Hindi pa rin alam ni Arisa kung paano haharapin iyon. Parang may halong takot, kaba at lungkot. Sa totoo lang, masaya siya pero ayaw niyang aminin. Natatakot siya sa sarili niyang puso. Maya-maya narinig niya ang pamilyar na tinig sa likod. Arisa, tawag ni Kobe, dala ang 2 cup ng milk tea. Napalingon siya, pilit ng ngumiti. Uy, dumating ka na pala. Of course, sabi mo gusto mo ng tahimik na lugar. Dito naman, tahimik, tayo lang. Umupo si Kobe sa tabi niya. Napansin niya agad ang kakaibang lungkot sa mga mata ni Arisa. Mukhang mabigat ang iniisip mo. May problema ba? Hindi agad sumagot si Arisa. Hinayaan muna niyang tumahimik ang paligid. Pinapanood ang mga dahong unti-unting nalalagas. Pagkatapos ng ilang sandali, dahan-dahan niyang binuksan ang kamay at ipinakita kay Kobe ang sulat. Si Mama Liviana pumunta sa amin. Sinabi niya ang totoo. Kinuha ni Kobe ang papel pero hindi na binasa. Sa halip, tumingin siya kay Arisa. Anong totoo? Huminga ng malalim si Arisa. Hindi pala ako iniwan ni Leon sa kasal namin. May sakit siya matagal na.
Nasa ospital siya noon at nagpapagbot sa ibang bansa. Ngayon, babalik na siya. Tahimik si Kobe. Ang mga mata niya, hindi maipinta. May halong gulat, lungkot at pag-unawa. Arisa, Mahina niyang sabi. ibig sabihin, boy sila yun? Tumango si Arisa, halos mapalunok. Oo, buhay siya at malapit na siyang bumalik. Tahimik si Kobe ng ilang segundo. Wala siyang masabi. Kinuha niya ang milk tea, uminom ng kaunti, saka ngumiti ng pilit. Well, that's good news, I guess. Good news ba talaga? Hindi ko alam kung matutuwa ako o matatakot. Akala ko tapos na. Akala ko kaya ko nang magpatuloy. Pero, Tanong ni Kobe, marahang tumingin sa kanya. Pero nang malaman kong buhay siya, bumalik lahat. Lahat ng sakit, lahat ng tanong, lahat ng naramdaman ko noon. alam mo, hindi ko alam kung paano ako magsisimula pero gusto ko sabihin to, Arisa. Salamat. Salamat kasi kahit na naghihilom ka pa, hinayaan mong pumasok ako kahit konti sa buhay mo. Napatingin si Arisa. Bahagyang nakakunot ang noo. Kobe, bakit parang... Parang paalam? Putol ni Kobe, malungkot pero kalmado ang tono. Di naman, pero gusto ko maging totoo sa'yo. Umupo siya ng tuwid. Tiningnan ng diretso si Arisa. Simula nang damayan kita, alam kong mahal mo pa rin siya. Di mo kailanman tinago yun. Kahit nung mga panahon na pinipilit mong ngumiti, kahit nung tinutulungan kitang bumangon, ramdam kong may isang parte sa'yo na hindi ko kayang palitan. Tahimik si Arisa. Hindi niya alam kung sasagot o mananahimik lang. Hindi ako nagsisisi. Kahit alam kong may posibilidad na hindi mo ako mahalin pabalik, sinubukan ko pa rin dahil gusto kong makita ka masaya. Hindi dahil gusto kong maging kapalit ni Leon, kundi dahil gusto kong makita kang bumalik sa dati mong sigla. Nanginginig ang kamay ni Arisa habang pinipisil ang tasa ng milk tea. Kobe, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Wala kang kailangan sabihin, pero gusto ko lang itanong, mahal mo pa rin ba siya, Arisa? Napatigil siya. Parang biglang tumigil din ang paghinga niya. Hindi niya alam kung anong isasagot. Hindi niya alam kung ano ang totoo. Kobe, wag mo kong tanungin ng ganyan. Ngumiti si Kobe. Hindi ko ito tinatanong para masaktan. Gusto kong malaman dahil deserve mong malaman din ang totoo sa sarili mo. Tumingin siya kay Arisa. Diretso sa mga mata. Kung mahal mo pa siya, Arisa, ayos lang sa akin. Basta alam kong sinubukan ko. Doon na tuluyang napaiyak si Arisa. Hindi na mapigilang tumulo lang ang luha. Isa-isa hanggang sa tuluyang dumaloy. Hindi siya makapagsalita. Parang natunaw lahat ng lakas sa katawan niya. Tahimik si Kobe. Hinayaan lang niyang umiyak si Arisa. Wala siyang sinabi. Sa halip, marahan niyang hinawakan ang kamay nito. Matapos ang ilang minuto, huminga si Arisa ng malalim. Kobe, di ko alam kung mahal ko pa siya. Di ko rin alam kung hindi na. Ang alam ko lang nasasaktan ako. Pero nang malaman kong buhay siya, parang may kung anong parte sa akin na gumaan. Tumango si Kobe. Marahang pinisil ang kamay niya. Ibig sabihin, hindi pa tapos. Di mo kailangan madalin yan, Arisa. Di mo kailangan pilitin ang sarili mong kalimutan siya kung hindi mo pa kaya. Pero unfair sa'yo yun. Ang bait mo sa akin, laging nandyan ka tapos... Shh! Di mo kailangan humingi ng tawad. Alam ko kung saan ako pumapasok. Pero nasasaktan ka rin, Kobe. Sabi ni Arisa, nakatingin sa kanya. Nanginginig ang tinig. Ngumiti si Kobe. Oo, pero minsan, Arisa, mas masarap masaktan kung alam mong may kabuluhan yung sakit. Kasi sa sakit na to, natutunan kong magmahal ng walang hinihiling kapalit. Napaluha ulit si Arisa. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ang kabutihang ipinapakita ni Kobe. Hindi ko alam kung karapat-dapat ako sa kabaitan mo. Arisa, huwag mong isipin kung karapat-dapat ka. Basta maging totoo ka lang. Kapag bumalik si Leon, at kung maramdaman mong mahal mo pa rin siya, sabihin mo, walang masama doon. Tahimik siya ng ilang sandali bago nagsalita ulit. At kung sakaling hindi mo na siya mahal, kung sakaling piliin mong magsimula ulit, nandito lang ako. Di ko alam kung handa pa akong umasa pero sigurado kung kaya kitang hintayin. Hanggat kaya. Hindi nakaimik si Arisa.
Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko ngayon pero salamat, Kobe. Salamat sa lahat ng ginawa mo, sa pagtulong mo sa akin, sa pag-intindi. Di ko makakalimutan yun. Ngumiti si Kobe pero may luha na rin sa gilid ng mata. Huwag mo akong pasalamatan, basta pangako mo lang kapag dumating na siya. Huwag kang tatakbo. Harapin mo siya. Sabihin mo lahat ng laman ng puso mo. Kahit ako masaktan. Basta alam ko natagpuan mo ulit yung kapayapaan mo, sapat na yun. At sa mga sandaling iyon, habang nakatingin si Arisa sa papalubog na araw, alam niyang darating ang araw na kakailanganin niyang pumili. Ngunit ngayong hapon, ang tanging kaya niyang gawin ay pakinggan ang tibok ng puso niya, na sa kabila ng lahat ay unti-unti nang natututong magpatawad. Hanggang sa dumating na ang araw na umuwi na si Leon at si Arisa naman ay nakatanggap ng mensahe mula kay Leon na magkita sila. Kinakabahan si Arisa pero pumayag rin siya. At sa ilang araw na pag-iisip, alam niya sa sarili niya kung sino talaga ang totoong mahal niya. Pagdating niya sa kanilang tagpuan, ramdam niyang bumalik ang lahat ng alaala. Dito siya unang niligawan ni Leon. Dito rin siya unang niyakap nito nung umiyak siya sa sobrang pagod. Ngayon, nandito ulit siya, pero ibang Arisa na siya ngayon. Nakita niyang nakaupo si Leon sa ilalim ng puno, nakayuko at tila payat na. Mas maputla na rin ang kanyang balat pero yung mga mata parehong-pareho pa rin. Arisa, Agad siyang tumayo nang makita siya. salamat at pumunta ka. Tinitigan lang siya ni Arisa. Bakit ka umalis noon, Leon? Bakit mo ako iniwan sa mismong araw ng kasal natin? Di man lang ako nakarinig. Di ba lang ako nakarinig na kahit anong paliwanag? Alam mo bang halos mabaliw ako noon? Umiling si Leon at humakbang palapit. Arisa, patawarin mo ko. Hindi ko gustong saktan ka. Pero nung mga araw na yun, hindi ko alam kung kaya ko pa. May sakit ako. At ayaw kong ikasal tayo ng ganun ng kalagayan ko. Ayoko maging pabigat sa'yo. Nanginig ang labi ni Arisa. Alam mo ba kung gaano kasakit yung ginawa mo? Sana sinabi mo. Sana sinabi mo man lang. Pinili mong manahimik habang ako naghintay araw-araw. Lumapit si Leon pero umatras si Arisa. Arisa, natakot ako. Takot ako makita mong unti-unti ako nawawala kaya ako ginawa yun. Gusto ko maalala mo ko na malakas. Hindi bahina. Hindi naghihingalo sa ospital. Pero hindi mo ko binigyan ng pagkakataon. Kung sinabi mo lang, Leon, hindi ako aalis sa tabi mo, hindi ako ganong babae, mahal kita noon. Sobra. At hanggang ngayon, napahinto siya. Huminga ng malalim. Hanggang ngayon, may bahagi pa rin sa puso ko na nasasaktan kapag nakikita kita. Tahimik si Leon pero baka sa mga mata niya ang pagsisisi. Arisa, gusto kong bumawi. Hindi ko na kayang itago. Gumaling na ako. Patagal ako nagpagabat sa ibang bansa pero araw-araw, pangalan mo iniisip ko. Araw-araw ko pinagsisisihan na pinili ko umalis. Leon, habang wala ka, sinubukan ko magpatuloy. Ang hirap. Kasi lahat ng bagay, lahat ng lugar ikaw ang paalala. Pero may isang tao sa buhay ko. Si Kobe. Tinulungan niya akong bumangon, tinulungan niyang muling buuin yung sarili kong nasira. Napatigil si Leon. Si Kobe? Tumango si Arisa. Oo, hindi siya pumalit sa'yo, Leon. Pero siya yung taong naniwala na kaya ko pang ngumiti. Siya yung nandun nung wala ka. Hindi ko alam kung ano plano ng tadhana pero ngayon, siya na kasama ko. Matagal na katahimikan ang sumunod. Mahal mo ba siya? Tumulo ang luha ni Arisa. Oo, mahal ko na siya. Di ko alam kung kailan nagsimula pero mahal ko na siya. At ayoko na saktan ulit sa sarili ko, Leon. Ayoko na mabuhay sa mga alaala. Tumango si Leon at pinilit ngumiti. Iintindihan ko. Alam kong wala na akong karapatang umasa. Ang gusto ko lang marinig mong nagsisisi ako. Di kita niloko, Arisa. Di ako tumalikod dahil ayaw kita. Umalis ako dahil gusto ko mabuhay ka kahit wala ako. Napahagulgol si Arisa. At sa unang pagkakataon hinayaan niyang tumulo ang lahat ng matagal niyang kinikimkim. Leon, sana sinabi mo. Sana pinili mong lumaban kasama ako. Di mo kailangan mag-isa. Lumapit si Leon pero hindi na siya lumapit pa kay Arisa. Tumigil siya sa pagitan nila. Baka yun talaga pagkakamali ko. At ito na yung kaparasan ko.
ang makita kang masaya sa iba. Di kita kailangan parusahan, Leon. Ang sakit oo pero hindi ko kaya magtanim ng galit. Ang gusto ko lang maging payapa na rin tayo pareho. Ngumiti si Leon. Kahit pakas pa sa mga mata niya, ang lungkot. Salamat. Dahil kahit paano pinakinggan mo pa rin ako kahit hindi na ako kasama mo. Leon, huminga ng malalim si Arisa. Salamat din. Dahil tinuruan mo ko magmahal ng totoo pero siguro hanggang dito na lang tayo. Yung sakit na nararamdaman natin dapat nang bitawan. Tumango si Leon. Sana balang araw kapag nagkita tayo ulit, kaya na natin gumitin ng walang sakit. Siguro darating din yun. Mag-iingat ka, Leon. Bago siya umalis, marahan siyang hinawakan ni Leon sa braso. Arisa, salamat at sana kahit minsan lang maalala mo kung hindi yung lalaki kumalis, kundi yung lalaki nagmahal sa'yo ng totoo. Ngumiti si Arisa kahit punong-puno ng luha ang mga mata. Hindi kita makakalimutan, Leon. Pero kailangan ko ring mahalin ang sarili ko. At bahagi nun, yung hayaan kang maging malaya. Pag-uwi ni Arisa, nadatnan niyang nakaupo si Kobe sa labas ng bahay. May dalang mainit na kape. Nakangiti ito nang makita siya pero may bakas ng kaba sa mga mata. Kumusta? Tanong ni Kobe, marahang iniabot sa kanyang tasa. Nakipagkita ka kay Leon, di ba? Oo, nakita ko siya. Payat na siya. Gumaling na raw. Tahimik lang si Kobe. Tinitigan siya ng may pag-unawa. Anong sabi niya? Humingi siya ng tawad, sinabi niya kung bakit siya nawala. Sinabi niyang mahal pa rin niya ako. Napalunok si Kobe pero ngumiti. At ikaw, anong sabi mo sa kanya? Sinabi kong mahal na kita. Mahina lang, halos pabulong pero sapat para marinig ni Kobe. Sinabi kong hindi ko na kayang bumalik sa nakaraan. Hindi nagsalita si Kobe agad. Tumitig lang siya sa mga mata ni Arisa at pagkatapos ay hinaplos ang pisngi nito. Arisa, salamat. Pero hindi mo kailangan magmadali. Alam kong may sugat pa rin dyan. Hindi ko hihingi na kalimutan mo siya agad. Ang gusto ko lang, wag mo itigil yung paggiti mo. Napangiti si Arisa kahit may mga luha pa sa pisngi. Di mo alam kung gaano ako nagpapasalamat, Kobe, kung wala ka. Baka hindi ko alam kung nasan ako ngayon. Ngumiti si Kobe at tinawakan ang kamay niya. Hindi ko kailangan na ako yung piliin mo agad. Basta alam ko sinubukan ko at nandun ako sa panahon na kailangan mo ng kasama. Masaya na ako. Pero pinili kita, Kobe. At pipiliin kita araw-araw. Sa puso ni Arisa, alam niyang tapos na si Leon sa buhay niya. Pero mananatili siyang nagpapasalamat. Dahil kung hindi siya nasaktan noon, baka hindi niya natutunang magmahal ng mas totoo ngayon. 4 na taon ang lumipas at sa wakas dumating na rin ang araw na pinakahihintay nilang dalawa. Ang araw na noon ay puro luha, pangungulila at pasakit. Ngayon ay naging simbolo ng bagong simula. Sa isang simpleng hardin sa gitna ng mga puting bulaklak at kumikislap ng mga fairy lights. Nakatayo si Arisa sa harap ng salamin, nakaayos ang buhok niya sa isang bun. May suot na puting gown. Sa gilid ng salamin nakangiti si Nanay Sabrina habang inaayos ang belo. Anak, hindi ko inaakala aabot tayo sa araw na to. Para ako nananaginip. Napangiti si Arisa. May mga matang kumikislap. Ako rin, Nay. Parang kailan lang ayoko nang bumangon. Akala ko tapos na lahat. Hinaplos ni Nanay Sabrina ang pisngi niya. Ramdam ang pagmamahal. Pero bumangon ka, anak. Hindi lang dahil sa sakit na nararamdaman mo, kundi dahil sa pag-ibig. At ngayon tingnan mo kung nasaan ka. Huminga ng malalim si Arisa. Marahang tinapik ang kamay ng ina. Salamat, Nay. Kung hindi dahil sa inyo baka hanggang ngayon nasa dilim pa rin ako. Tumawa si Nanay Sabrina. Pinipigilan ang luha. Nako, baka masira yung makeup mo. Umiiyak ka na naman eh. Ngumiti si Arisa sabay punas sa mata. Hindi ko mapigilan, Nay. Kasi sobrang saya ko. Di ko alam kung paano ko nagawang magmahal ulit. Kasi dumating yung tamang tao. Hindi para kalimutan mo yung nakaraan, kundi para ipaalala sa'yo na kaya mo palang mahalin muli. Napayakap si Arisa sa ina. Tahimik silang nagyakapan habang sa labas ay maririnig na mga tugtog ng piano. Ang senyales na magsisimula na ang seremonya. Sa loob, naghihintay si Kobe. Naka-black tuxedo siya. Simple pero napakagwapo. Nakangiti pero halatang kabado.
Sa tabi niya, si Leon, nakasuot din ng formal. Hawak ang bulsa ng kanyang coat, tila nakamasid lang. Lumapit si Leon at tinapik si Kobe sa balikat. Handa ka na ba? Ngumiti si Kobe, medyo nag-aalangan. Di ko alam kung handa ako pero sigurado akong siya ang gusto kong makasama habang buhay. Tumango si Leon at doon nagkaroon ng sandaling katahimikan sa pagitan nila. Si Leon, ang lalaking minsang minahal ni Arisa. At si Kobe, ang lalaking pinili niyang makasama hanggang dulo. Kobe, may matagal na akong gustong sabihin sa'yo. Mahinang sabi ni Leon. Tumingin si Kobe sa kanya, nakikinig. Alam ko, may mga panahon noon na galit ka sa akin. Hindi mo man sabihin, naramdaman ko. Pero gusto kong magpasalamat. Dahil nung nawala ako, ikaw yung umalalay kay Arisa. Ikaw yung nagbigay sa kanya ng lakas nung ako mismong dahilan kung bakit siya bumagsak. Umiling si Kobe, marahang umiti. Hindi mo kailangan magpasalamat, Leon. Hindi ko ginawa yun para palitan ka. Ginawa ko yun kasi mahal ko siya. Ngumiti si Leon, may bahagyang lungkot pero puno ng respeto. Alam ko, at nakikita ko ngayon kung gaano mo siya kamahal. Kaya alagaan mo si Arisa. Kasi siya yung babaeng minsan ko minahal ng buong puso. At ngayon, ikaw na kasama niya. Gusto ko siguraduhin na masaya siya araw-araw. Huminga ng malalim si Kobe. Tumango. Pangako, hindi ko siya pababayaan, Leon. Hindi ko man maibigay lahat pero ibibigay ko lahat ng kaya ko para sa kanya. Ngumiti si Leon sa way abot ng kamay. Then we're good. Sa harap ng altar nakatayo si Kobe, nakangiti habang pinagmamasdan siya. Habang naglalakad si Arisa, naramdaman niya ang mabilis na tibok ng puso niya. Hindi na yon yung kaba ng takot kundi kaba ng kasiyahan. Paglapit niya kay Kobe, marahan niyang hinawakan ang kamay ni Kobe at sabay silang ngumiti. Ang ganda mo. Bulong ni Kobe halos pabulong lang. Ngumiti si Arisa, bahagyang namumula. Siyempre, dapat lang. Ikakasal ako sa pinakagwapong lalaki sa mundo. Naku, baka marinig ka ni Leon. Ano ngayon? Alam naman niyang ikaw ang pinili ko. Sa sandaling iyon, tumingin siya sa malayo. At doon niya nakita si Leon na nakangiti rin. Nakaupo sa likod na nakangiti sa kanilang dalawa. Nagsimula ang seremonya. Tahimik ang lahat habang binabasa ng pari ang mga panata. Hawak ni Arisa ang kamay ni Kobe. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi na mapigilang maalala ang unang araw na nakita niya itong umiiyak noon, noong wala pa silang label, noong puro takot pa lang ang laman ng puso niya. Pero ngayon ibang Arisa na siya, ibang Kobe na rin. Arisa, mula noong araw na dumating ka sa buhay ko, nagbago ang lahat. Tinuruan mo ako magmahal ng totoo, yung walang kapalit, yung marunong maghintay. At kahit ilang taon akong maghintay, sulit lahat. Kasi ito ka ngayon sa harap ko. Napaluha si Arisa. Nanginginig ang boses. Kobe, nung akala ko wala nang halaga ang pag-ibig, dumating ka. Hindi mo ko pinilit. Hindi mo ko sinukuan at dahil sa'yo, natutunan kong mahalin ulit ang sarili ko. Kaya ngayon sa harap ng lahat, pinapangako ko. Ikaw lang ang pipiliin ko. Araw-araw hanggang sa huli. Nang marinig iyon, hindi na napigilan ni Kobe ang luha. Tumawa ang pari nagmarahan. Mukhang pareho tayong iyakan ah. Nagkatawanan ng mga bisita. Kabilang si Leon na marahang pumapalakpak sa gilid. Pagkatapos ng seremonya, sa reception tahimik lang si Leon habang pinapanood silang dalawa na sumasayaw sa gitna. Nilapitan siya ni nanay na may ngiti sa labi. Salamat, Leon. Alam kong hindi madali para sa'yo na humarap dito. Ngumiti si Leon. Hindi madali na pero tama lang. Kasi ngayong nakikita ko silang masaya, parang gumandin ako, parang nabunutan ako ng tinik. Ganyan talaga ang tunay na nagmamahal. Minsan hindi sa'yo na uuwi pero kapag nakitang masaya siya, sapat na. Tumango si Leon. At least, alam kong nasa mabuti kamay na si Arisa. Mula sa dance floor, napatingin si Arisa kay Leon. Ngumiti, ginantihan ni Leon ang mahinang tango. Sabay iling na parang sinasabing, alagaan ka niya. Sigurado ako. Lumapit si Kobe kay Leon matapos ang sayaw. Salamat sa pagpunta. Hindi ko pwedeng palampasin to. Kayo pa. Kung merong wedding na gusto kong mapanood, ito yun. Sagot ni Leon, may ngiti sa labi. Tahimik silang pareho sandali hanggang sa marahan muling nagsalita si Leon. Kobe, alagaan mo si Arisa.
Hindi lang dahil mahal mo siya. Pangako, hindi ko siya pababayaan, Leon. Hindi lang ngayon, kundi hanggang sa huli. Ngumiti si Leon at tumango. Good. Kasi yung babae yun. Minsan ko minahal ng sobra pero ngayon masaya akong nasa piling na siya ng lalaking deserve niya. Habang lumulubog ang araw, sumasayaw si Arisa at Kobe sa ilalim ng mga ilaw. Arisa, naniniwala ka ba sa destiny? Ngumiti siya. Dati hindi pero ngayon oo na. Kasi kung hindi dahil sa tadhana, hindi tayo magkikita. Hindi tayo makakarating dito. Humawak si Kobe sa baywang niya, mas malapit. Kung ganun, salamat sa tadhana. Hindi. Salamat sa'yo. Ang dating babaeng iniwan sa altar, ngayon ay nakangiti na sa harap ng lalaking hindi kailanman nang iwan. At sa dulo ng lahat, isa lang ang natitira. Ang tiyak na pag-ibig na hindi kailanman naglaho. Sa huli natutunan ni Arisa na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang nauna, kundi kung sino ang nanatili sa kabila ng sakit at pagkabigo. Si Kobe ang naging sandalan niya. Ang taong hindi sumuko kahit ilang ulit siyang tinulak palayo. Sa harap ng altar, habang pinapangakuan nilang aalagaan ng isa't isa, alam ni Arisa, ito ang pag-ibig na para sa kanya. Wagas, tapat, at panghabang buhay. Kaya naman hindi nagtagal matapos silang ikasal na dalawa, ay agad silang biniyayaan ng 2 anak. Kambalagad at maayos rin si Arisa kay Leon. Naging magkaibigan sila kahit paano. At hindi nagtagal, nakahanap rin si Leon ng babaeng mamahalin at hindi niya iiwanan. Wakas.